bansa, nangungulila at laging tulala? Oo, huwag naman ganun. Mukha ay di maipinta, may dinaramdam na problema, tapos ipopost sa social media. Require ata ang simpatsya ng iba. Kagising, ano na? Pasad boy at pasad girl na rin ba? Sa panahon natin ngayon, tila mga kabataan sa hamon ng buhay ay kay bilis bumigay. Magdadrama sa isang sulok, iiyak at magmumukmok. Tila ba'y hindi masolusyonan ang kanyang pagsubok? Kagising, may kilala ka bang ganito? O ikaw mismo ang nakakaranas ng mga ito? Well, may good news ako sa'yo. Manood ka nang malaman mo. Yakang-yaka, kayang-kaya. Warrior o warrior. Pag-uusapan natin yan ngayong gabi kasama sina Pastor Val at Kuya Aris. Gising Kabataan Live! Magandang gabi po sa bawat isang mga kagising mula Luzon, Visayas at Mindanao. Gising na ba kayo? Yes, and happy Tuesday once more po sa bawat buhay po ng bawat isa sa iba't ibang parte at dako po ng mundo. Magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi. Ano man po yan, basta happy Tuesday for this night sapagkat tayo po ay nasa GK Live again. I would like to shout out Tony Binnie in Houston, Texas. He is watching right now. Praise God. Shout out to you, Sir Tony Binnie. Yes, and ngayon pong gabing ito ay alam ko ng bawat isa sa atin ay patuloy na mapagpapala at patuloy tayong magigising at gigisingin na naman yung mga natutulog at nagtutulog-tulugan. Yes. Subalit sa gabi nito ay nais po naming makasama namin kayo sa balitaktakan o sa ating usapan ngayon pong gabi nito sapagkat ngayong gabi nito ay nais po naming marinig ang inyong mga pananaw, ang inyong mga kuro-kuro, ang inyong mga nais na sabihin kung ito man ay may mga salita ng Diyos o inyong mga sariling karanasan. Patungkol po sa ating topic ngayong gabi, nais po namin kayong makasama at kayo po'y mag-comment at babasahin po namin ito panigurado. Yes. Alright, so don't forget po our ating official hashtag for tonight, hashtag GK YAKANG-YAKA. Sa lahat po ng comment po natin or whatever it is po na reaction na ilalagay po natin or comments po sa ating comment section, please don't forget po ang ating official hashtag, again, hashtag GK YAKANG-YAKA. So tonight, Daddy No, let's just thank first muna po yung mga nakita nating sobrang init na comment last week po. Yes. Dahil yung last week topic po natin is talagang usong-uso, Daddy. Oo, eh, nag-trending to, no? As friend, makakasama o makakasama, no? At grabe. That's right. Grabe yung mga sinasabi nila, nakisali talaga sila sa usapan natin, and we enjoy reading, we laugh when they laugh, we, you know, yung kung ano yung mga response nila at kung paano sila tumutugon sa ating mga pinag-uusapan ay grabe ang support natin naranasan. Sapagkat marami pong nakarelate last week po doon sa mga friend, mga na-fall sa friend, nawala na friend, mga friendship or whatever it is. That's why we thank you po and I believe mas lalo pong naging strong ang pagiging Christian friend po natin sa bawat isa. Right. And we are growing unto the Lord. Pero tonight, na po, salamat again, salamat po sa mga nanood last week at salamat din po sa nanonood ngayon sapagkat ang topic po natin ngayong gabi is about Yakang-yaka, kayang-kaya. Warrior or warrior. Alright. So, yan na yung magiging topic natin for tonight. Yes. So, alam mo, marami kasi tayong pinagdadaanan ngayon. Totoo. No? Sa buhay natin, mas special, itong hindi matapos-tapos na pandemic. And I know you can relate sa mga sinasabi namin ngayong gabing ito. At sa mga hinaharap natin sa bawat araw ng takbo ng buhay, ano ang ating katatayuan bilang isang mananampalataya o isang Kristiyano o isang tao? Tayo ba ay warrior o warrior o yung tinatawag na mandirigma o warrior o ikaw ay nagugulumihan na, yes, no? Kasi okay po sa panahon natin ngayon, Daddy, usong-uso po ngayon yan. Walang sinasantong ngayon yung worry o yung tinatawag nilang anxiety or depression. Oo. Mula sa matanda hanggang sa mga bata ngayon, kabataan, some of us, we hear this, meron talagang tinatamaan ng ganito. So ngayon, yan po yung pag-uusapan natin ngayon because 60% of our population ngayon nakakaranas ng ganito. So that's why bilang mga Kristiyano, bilang tao, paano po natin ito haharapin? Yan yung mga pag-uusapan natin ngayong gabi. At ano ba yung mga major cause of depression and anxiety nowadays, no? Yes. Ano nga ba yon? Ano nga ba yung ating mga nararanasan na yon? Ano ba yung ating mga pansariling experiences? Of course, no exemption here. Walang hindi nakaranas ngayong mga panahon ito, most especially during the time of pandemic. And even some of the pastor, I heard, there are pastor also as well that they're really experiencing stress. Yes. Of course, anxiety. Everybody can experience stress, anxiety, or nakakalungkot man isipin, there are people as well, there are pastor as well that, you know, dumaan sa ilang ganito mga sitwasyon. And gusto nating pag-usapan yan kasi ayaw nating takpan. Yes. Kundi gusto nating harapin. That's right. Kung papaano tayo haharap sa ating kapanahunan ngayon. Yeah, that's right. So ngayon po, let's talk about yung cause ng anxiety and depression, Daddy. No? Again, to categorize that, I think everything is, sa mundo sinasabi po nila, this is a mental disorder po. So, let's see kung bakit nagkakaroon ng gantong bagay. Ano yung cause po nito? First one is yung past abuse or yung unclosed issues of life. Yung mga na pagdaanan ng mga nakalipas sa panahon, merong mga bad experience. Some were abused by words. Some are sexually abused, physically abused, and there are times hindi pa ito close sa buhay nila. And yun yung nagiging reason or natitrigger sometimes why they become anxiety, why they become worried. Minsan takot nang harapin yung buhay, pero so because of the past abuse, ayaw na ulit mag-try. Oo, naalala ko yung isang nakausap ko, no? Sabi niya nga just because of the past abuse that she experienced, even yung date, even yung month nung nangyari yon, eh ayaw niyang sumapit every year yung month na yon. Kasi pag dumarating yung month na yon, naaalala niya, dumarating ulit, bumabalik-balik sa kanya yung nakaraan niyang hindi maganda. And that's why there are people who continuously experiencing this because hindi sila pa rin nakakalaya sa sitwasyon na sila ay natalian. Yeah, that's right. Totoo po yun. So, yun yung mga past na experience na talagang hindi po nila makawala doon sa bagay na yun. Pangalawa, Dad. Number two, pressure. No? Minsan kasi, no, sa mga nag-aaral, their parents has a lot of expectation to them, or to him, or to her. Meron mga expectation. Alam mo yun, the more even yung kids, pastor's kids, di ba? Kasi ang tao, pagka nakita nila yung mga anak ng pastor, feeling nila, ang mga anak ng pastor ay walang karapatang magkamali. Right. Walang karapatang gumawa ng normal. No? Nakalimutan nila na yung mga pastor at mga anak ng pastor ay tao pa rin. Na yung pressure, or sometimes yung pressure sa barkada, no, yung kasi gusto niya maging in siya doon sa mga kabarkada, sa mga kakilala, and because of the pressure, nakakaramdam siya ng stress at sometimes ito ay dumadating sa depression. Yes, totoo po yan. Again, pressure, yan po yung isang cause, major cause why there are times there's an anxiety and depression. Pangatlo po is unwise using of social media. Yan yung nakakalungkot po sa atin sa panahon ngayon, yung maling paggamit ng social media, yung social account. Most of the time, people today are shaped by social media. They are affected of everything. Yung iba may envy, iba may jealousy because of what they saw. Yung gusto nilang mangyari, minsan, yun yung tinitingnan nila sa ibang tao through the social media. Kaya there are times depression and anxiety rise up. It is all because of being unwise sa paggamit ng social media po. Oo, no? Yung social media, minsan, dahil yung kaibigan, yung kamag-anak, yung kapatid, yung kapitbahay, ay friends niya sa Facebook, tapos nakita, wow, ang gaganda ng mga damit na sinusuot niya, na pinopost niya, wow, ang sasarap ng pagkain nila. No, and just because of that, nakakaramdam sila na, naku, dapat ganun din ako. Dapat ganun din kami. Eh, wala namang ganung kakayanan na makipagsabayan. Yes. No? So, minsan, just because of that, nakakaramdam ng stress, nakakaramdam ng depression, just because, tinitingnan niya kasi yung mga posts ng iba. Gusto niya, ganun din yung kanya, at mas mahigitang pa niya. At one thing na bagong ito, no, yung magka-partner si Jamil, 'di ba? Nung in-interview sila ni Jessica Soho, bakit sila nag-off? Bakit sila nag-out sa YouTube? Anong sagot nila? Kasi parang ang kanila daw buhay pinapatakbo na lang ng social media. Yes, kung ano yung gustong gawin ng tao, yun yung atat na atat sila na gawin na. So parang dinidiktahan na sila ng tao kung ano yung ikikilos nila at kanilang igagalaw. Kaya sabi nila dumating sa puntos na parang hindi na sila talagang masaya. Teka muna, break muna. Yes. I forgot the name. Meron pa akong isang YouTuber at vlogger na lalaki na sabi niya, I need to find myself as of now. Just because parang nawawala na rin daw yung kanyang sarili. Yes. Diba? Kasi po sa social media is more on delusion. Mm-hmm. No, maraming likes, maraming views, pero kukunti lang naman talaga yung totoong friend mo in reality of life. Kaya minsan yung iba nagkakaroon ng depression and anxiety because of yung alam mo yung daddy, yung kagustuhan na malike sila, and everybody has in this delusion life po na meron. Again, the third one, the major cause why we are sometimes nagkakaroon ng worries, anxiety, and depression, it is all because of using badly the social media. Yes, so, careful po tayo dyan, ano? And then, ngayon naman, pag-usapan natin, paano ba tayo magiging mandirigma, yes, o a warrior? Or paano natin i-deal yung mga worries and anxieties and depression? No, kasi this is very timing. Kasi a lot of people are experiencing anxiety, worries, and depression. Now, paano natin ito i-deal? That's right. Okay, number one is be connected with God. No, alam nyo, lahat ng bagay na pwede nating maranasan at maging buhay sa bawat pang-araw-araw ng takbo ng ating buhay, ito po ay magiging magulo at hindi ka matiwasay o payapa kapag ka hindi ka konektado, yes, sa Diyos. Totoo. And even times that you experience problem or worry, no? Eh, pag konektado ka kay Lord, lalapit ka lang pa sa Panginoon at ibibigyan ka ng kapahingahan ng Panginoon. Kasi sabi ng Matthew 11:28-30, Come to me, all of you who are weary and burdened, and I will give you rest. Take my yoke upon you and learn from me, for I am gentle and humble in heart, and you will find rest for your soul. For my yoke is easy and my burden is light. Amen for that. So wala po akong masasabi dyan. It's just about coming and connecting to our God. Na po, yan po. Then, pangalawa po is yung Philippians 4:6-7. Sabi doon, be anxious for nothing, but in everything by prayer and supplication with thanksgiving, let your requests be made known to God, which the peace of God which surpasses all understanding will guard your hearts and mind through Jesus Christ. Yung pangalawa pong bagay is believe and hold on to the promise of God's Word. So maniwala po tayo sa truth in more than the lies of what the Word is saying, kasi bilang mga Krisyano, hindi po tayo dapat nakikiuso sa depression, pero hindi po namin, I'm disclaiming na hindi po natin dapat harapin at hindi na anxiety, nagkakaroon ng anxiety at worry ang isang tao, ang Krisyano. What we're trying to say right now is, let us believe on the truth. Everything will pass, but the truth, the Word of God, will last. Yun po yung mananatili hanggang sa huli. So yun po yung paniwalaan natin. Hold on to the promise of God. Hold on to the Word of the Lord. Oo. Excuse. Kasi pwedeng sabihin ng utak mo, wala ka ng pag-asa, wala ka ng magagawa. But in God's words, you can read in the Word of God that there is always hope in Jesus. Yes. And nothing is impossible with God. Amen. Amen. So pangatlo, be with someone who are mature enough to counsel you or help you with your problem, yes, or your situation. No? Ecclesiastes chapter 4, verse 9-12, two people are better than one, for they can help each other, for others succeed. If one person falls, the other can reach out and help. But someone who falls alone is in real trouble. Mm. No? Likewise, two people lying close together can keep each other warm. But how can one be warm alone? A person standing alone can be attacked and defeated. But two can stand back to back and conquer. Three are even better, for a triple-braided cord is not easily broken. Yes. No? Amen. Kaya kapag ka, alam naman natin kapag ka tayo medyo hindi natin kaya. We need help. We need somebody to help. No? Kung ganun yung sitwasyon nyo, huwag kayong mahihiya. Go to your close friend, a matured Christian, a matured friend that can lead you to be encouraged and uplift your spirit, to be able for you to have a good courage to face your problem and your situation that leads you in anxiety and depression. Yes, amen for that, Daddy. No, you need someone. No? Next, no, syempre yung Diyos, unang-una sa lahat, Daddy, kailangan natin si God. And then someone will help us doon sa situation po na meron tayo. Siguro pang-apat, Daddy, can I add on dito po para maharap natin? Because anxiety, worry, and depression, it all's in our mind. Alright. So labanan po ito ng isip. The fourth thing that I really want to share is, kasi lahat po tayo, Daddy, kahit pastor, nakakaharap ng pag-aalala. Sometimes we have this anxiety, depression, but it's again, it's in our mind, it's on our mind. Yung battle nasa kaisipan. That's why sabi po ng Philippians 4:8, feed yourself by good things. Whatsoever honest, just, true, praise, good report, we must think of it. Enable for us to become a warrior to battle this situation, yung depression, anxiety na meron po tayo. Let's be optimistic. Let's be positive by feeding ourselves, by feeding our mind by the Word of God, and feeding our mind by a good thoughts. Doon po natin yan, kasi sabi nila, it's a mental disorder, so we have to put our mind in order. So, and always put the Word of God in our mind. Yes. No, kasi yun yung mahalaga. Alam nyo ho, kung ano ang laman ng ating puso, ng ating isip, ito po yung lalabas sa atin. So kapag ka finid mo ng finid ang sarili mo ng mga pag-aalala, yes, ng problema, nako po, sasabog ka na pangit. Pero pagka finid mo ng Word of God na punong-puno ng encouragement, punong-puno ng kalakasan na nagmumula sa ating Panginoon, sasabog ka ng kagandahan. Yes. O, saan ka na? Yeah, kasi diba, Daddy, karamihan, most of the people, kapag may problema na nga, for example, may problema, ang papakinggan pa yung mga nakakalungkot na tugtugin. Pagkabigong-bigo na, ang papakinggan pa yung di ko kayang tanggapin. E di mas lalong nawawasak. Again, let's feed ourselves by positivity and optimistic, and most especially, the Word of the living God, so that we are able to face up this depression, this anxiety, and this worry that the world is giving all of us. Yes, nasabi mo yan, di ba? may mga nabibigo sa pag-ibig, no? Tapos, ang papakinggan pang awitin, I can't live without you. Yung nag-trending na yun, ano? Anyway, di ba? Pero kapag ka ang mga pinakinggan mo, yung mga awitin na nakaka-uplift ng spirit, uplift your soul, uplift your moral, no? Ay, grabe. Kahit na nandun ka sa sitwasyon na ikaw ay nanlulupay-pay, ikaw ay nanghihina, ikaw ay namamblema, palalakisin ka at lalakas ang loob mo because of the Lord. Yes, amen for that. Again, just for a recap, bago po natin, Daddy, bago po tayo sumagot dun sa mga katanungan. And if you have question, guys, you can freely indeed comment kung ano man po yung gusto nyo mga katanungan about our topic, so we are able to cater you po at masagot po ang inyong mga katanungan. But before that, let us just recap kung paano po tayo magiging warrior to deal these worries, to deal anxieties and depression kung sakali man hinaharap po natin itong kalalagayan pong ito. First one, again, let's be connected with the Lord. Let us come to Him. Let us freely come to the Lord. Second thing, hold on to the word of the living God. Hold on to the promise of the living God. Third is to be someone who are mature enough na makakatulong po sa atin to our situation. Then fourth, hindi po tayo nag-iisa sa sitwasyon natin. There's someone that will help us sa bagay na pong ito. Kasama ang Panginoon at ang mga mahal po natin sa buhay. Then ang pang-apat po is feed our mind by the word of the living God. Let's be optimistic and be positive. So tonight, Daddy, let's answer the question. Meron pong question dito. And again, if you have question, we can read that later or maybe mamaya po. Sabi po doon, it is possible for a Christian na ma-depress? Possible po ba sa Kristiyano na ma-depress? Ano pong masasabi nyo or opinion nyo doon? Okay, yeah. You know, even you're a Christian, you are still possible to be depressed. Sa anong pamamaraan? Kapag ang isang tao ay hindi normal o hindi na maayos yung relationship sa Panginoon, because I still believe that if our relationship to God is good, tama, mabuti, kahit ano pang problema na ating ma-encounter, hindi tayo basta-basta madidepress. Hindi tayo basta-basta mamroblema. Pero kung ikaw ay hindi maayos ang relasyon mo sa Diyos, nagkukulang ka ng manalangin, nagkukulang ka ng magbasa ng banal na kasulatan, nagkukulang ka na sa fellowship, nagkukulang ka na sa mga bagay na makakapagpalago ng espiritual na pamumuhay, mas madali sa isang Kristiyano ang ma-depress o possible na mapunta sa depression. No, kagaya nga ng sinabi ko sa iyo kanina o at sa inyo po mga nanonood, meron nga akong narinig na merong pastor na na-depress. And it's so sad. It's so sad that a pastor experiencing depression, no? This is not only in the Philippines, most especially in the Western country, kasi doon hindi sila sanay sa hirap, unlike sa atin, bumaman, mga nagtatawanan pa, nagbabangka pa, eh, no? Ginagawang katatawanan yung mga sitwasyon. Lalo na naging Kristiyano tayo, kahit anong hirap ng buhay, just because we have Jesus in our life, lahat gumagaan. Yes, ako po. Tama po yan. Yes, our opinion, I agree with Daddy. Everyone can be depressed, even a Christian. Sa akin po, may opinion here, depression, anxiety, worry is like a natural calamities. Yung bagyo, yung ulan, wala po tayo din magagawa. Dumadating talaga po yan sa buhay ng tao. Everyone, walang exemption, dadaanan po niyan. But yung pinaka-opinion ko po dito, it's how we handle the natural calamities. Again, we cannot control all those things. There are people na madidepress, even tayo, Daddy, no? We can feel the anxiety, we can depress. But again, we cannot control those things, but we can control the response. Oo, naalala ko, no? Ito pa yung isang ano, no? Yung sa social media. Yung kapag ka nakita nilang lumalabas ka ng bansa, kapag ka nakita nila, ang dami mo na po, tingin nila sa'yo, napakadami mong pera. Napakarami mong pera. Eh, pero sa kagaya natin na ako lumalabas pero hindi ako nangihingi ng pera sa mga nasa ibang bansa, ano, at yung ako mismo ay gagawa ng gano'n, no? Hindi natin ginagawa yon, no? At even us, hindi tayo nakaligtas doon. Yes. Nakakaranas tayo ng mga problema, no? Kagaya ng ito lang hong past month, di ba? Nagpagawa ho kami ng sasakyan. Actually, hindi naman siya nasira. Para lang maintenance yung sasakyan. And yung kabuuan ng sasakyan ay kailangan ng i-maintenance. So I need to pay 20,000 plus. And I don't have money, no? Pero kung ikaw hindi ka naghahawakan sa salita ng Diyos, pwede ako mamroblema eh. Pwede ako hindi na makangiti. Pwede ako mahirapang tumawa. Pwede akong matakot. Pwede ako mag-alala. But I hold on to the promise of God that God will provide. God will provide all of our needs, and the Lord truly provided our needs. Yes. Amen for that. Tama po yan. No? Meron po akong nakikitang nag-question. Tapos si Kuya Renato, sabi po niya, Renato Mirabales, Daddy, just to read up. Sabi niya doon, normal po ba na magkaroon ng anxiety the way we answer it po? Kasi mukhang nasagot na, Daddy. Kasi everyone, no exemption. It's like in natural calamities na dumadaan talaga sa isang tao. Meron po bang taong hindi nadidepress? I think wala naman, Daddy. But again, it's just how we are going to respond on it. Yung response natin, kanya-kanya lang talaga, Daddy, ng pag-handle. Meron talagang may taong hindi na-handle ng gusto. This is the advantage of being a Christian because we know the truth. We have Jesus Christ. We have the Holy Spirit who leads us on all truth so that we are able to face up kung paano natin to haharapin, paano tayo lalakad kasi meron tayong katotohanan na alam natin sa buhay para gawin dito sa mga bagay-bagay na ito. And this is what we really wanted na ma-share po sa inyo, sa lahat na nakakaranas po. Yes, we would like to read some of the comments of our viewers tonight. Sabi ni Nikian Hayase, in every trials, there is answer that God will provide what you need. Tama, no? So, sabi rin ni Leslie Ann Baron, the Word of God is food for our spiritual life. Kaya man nanghihina spiritually kasi kulang sa pagbabasa at panalangin. Yes. Okay, ano pa? Si April Noveno po, sabi niya, you only have a control how you react to a certain circumstances. Be responsible on your reaction, which is true po. That's the only thing that we can control, our reaction and response to everything po. That's it. Sabi ni Arlene Segundo Anthony's, on the physical aspect po, kapag nag-skip ng meals or di kumain para pumayat, you will have the feelings of depression when you do this. We just need to eat wisely. Ay, nako. Yung mga may problema sa pagkain. Well, totoo din yan. Gutom, totoo din yan. Physically, one of the factor talaga, Daddy. Diba, yun yung mga nagiging taong grasa. Nagugutom ang mga yon, no? Kaya nagiging taong grasa. And also, yung mga sobrang puyat, taba naman. Sobrang puyat din. Or sobrang taba, namumroblema sa pagpayat, no? Kaya minsan, hindi kakain at minsan ay naaabuso ang katawan. Yes. So, yung iba naman, Daddy, sobrang puyat kasi bumababa yung immune system nila. There are times, actually, I have read an article po, one of the cause ng depression at anxiety, it's kulang sa tulog. Karamihan kasi po sa atin sa panahon ngayon, especially sa bansang Pilipinas, ang trabaho, I'm sorry no po, I'm not degrading yung mga nagko-call center po, pero that's the truth. Yung iba po, iba kasi yung tulog, Daddy, lagi mo sinasabi sa amin yan, no? Iba yung tulog ng gabi, iba yung tulog ng umaga. So that's it. So yun po yung one of the reason kung bakit tayo nadidepress. Again, everything is like in natural calamities, in depression, in anxiety. Lahat po pwedeng tamaan. But again, sabi po ng isang comment dito ni Pastor JC, we cannot control the circumstances, but we can control the response that we have. So that's true po. Tama. Yes. Sabi ni April Noveno, dapat talaga moderate lang talaga sa lahat ng bagay. Oo. No? Yes. So, ano pa? So, that's it, Daddy. Meron pa ba tayong mga tanong? So, ngayong gabi nito, ito ay one of our favorite, no, dito po sa segment ng ating Gising Kabataan Live. So, manggigising na naman tayo. Atin pong panoorin ang ating mga gigisingin. Watch this! Gising! Start na ba ng klase nyo? Oo nga, start na alam. So, may natin eh. Paka-umpisa lang, pinagawa-agad kami ng 2,000 words na essay. Grabe, nakaka-depress yun, self-study pa naman. Lalo na sabi, dalawa nga mat namin eh. Oo, hindi pa nagtuturo minsan yung mga teacher. Oo, nakakatawa nga yung kakatapos mo ng science, meron na naman, nakakainis. Lalo na pag-modular, self-study. Umpisa pa nga lang ng start, may pakus na eh. Nakaka-depress. Nakaka-depress. I am not okay. Walang halaga. Pangit, walang kwenta, bobo. I'm lost. Nakaka-depress. Guys, I just wanna rest in peace. 2 weeks later. I am not okay. Ah, ganon. May gawain pa tayo sa school. Oo nga, tara. May Bible study pa tayo. I am not okay. Depressed ako. Oo. Huwag makiuso, lalo na kung magdudulot ito ng maling emosyon. Sa halip, itoon ang atensyon sa nagbibigay ng pag-asa sa Panginoon. Kaya... Huwag ganun! Ito ang problema ngayon. Yes. So, most especially to the young people. Just because it's easy for us to see what is really happening not only in the Philippines but all over the world. And there are things that goes to trending. No, kunwari, nag-trending tong damit na ito or nag-trending yung cellphone na ito. So, may mga tao na gusto nila magkaroon din nun. And kapag ka hindi siya nagkaroon, minsan nagli-lead sa pagkalungkot. Yes. Hanggang sa ito ay maging ganap ng depression. Right. Huwag na huwag po nating patakbuhin ang ating mga buhay sa social media, sa mga napapanood, sa mga nakikita. Because the film, the social media cannot dictate your life in your decision if you hold on to the promises of God. Yes, yung social media po, hindi lahat ng napapanood po natin ay tama. Yes. Hindi po lahat ng binibigay ng social media is tama sa atin. Again, hindi porket uso, hindi porket trend, tama at totoo. Again, there's nothing truth in this world except the word of the living God. Hindi porket maraming umuiyak, konting may maramdaman lang, na rin tayo. Kaya maraming nadidepress this world because we are in a delusion of generation ngayon. Anong makita natin, ginagaya natin. Naalala ko, nag-uso nun yung mga nagpapakamatay ang mga kabataan, no? Kapag ka konting problema lang, tapos ang daming gumaya, ang daming nagpapakamatay. No! Huwag ho tayong madadala kung anong nakikita natin trending. Yes, amen. Dapat nating tignan, lalo na sa mga mananampalataya, ang napapanood mo ba ay makakabuti sa iyo at makakatulong o hindi? Kung hindi, tama na. Yes. Huwag nang gayahin at huwag maapektuhan. Kaya, huwag ganoon! Gising! Kuya Jiro, first question to ah. Sagutin mo ng maayos. To whom did the angel say, "Do not be afraid. I bring you good news of great joy." Supporting verse, Luke chapter 2 verses 8-10. Ano? Ano? Bigay ano? Share points ba yan? Secret! Ano final answer mo? Ano? Sure na? Oo, sure na yan. O sige, tama siya. Rachel, lagyan mo na siya ng ring. Uy, ano ang faith? Sali ka sa akin, Bible challenge. Ah, hindi. Okay lang ako dito. Hindi ka naman dito. Okay lang. Community quarantine is hereby imposed in the entire... Ala? Tumataas na pala ang cases ngayon. Huwag na lang kaya ako magsimba muna. Oh, no! Siguro, sa online service na lang muna ako. Hindi naman siguro magagalit si Lord sa akin, no? Okay na yun. Hello? Tao po? Wait! May tao po ba? Sino yan? Ay! Ay, ikaw pala yan. Hello po, magandang umaga po. Nandyan po ba si Faith? Naku, si Faith. Lagi na lang nakakulong sa kwarto yun. Ewan ko pa sa batang yun. Oh, no. Dino po kasi siya natin itong mga nakaraan. Sige, sabihan ko na lang. Sige po. Eh, ayoko. Nandyan na naman. Paano pag nahawa ko? Pag uwi ko, mahahawa si na mama. Baka mamatay sila. Baka pati ako. Paano gagawin ko nito? Ayoko nga lumabas eh. Paano na kaya to? Kapatid, huwag tayong mabalisa sa mga pangkasalukuyang pangyayari o nararanasan natin. Sa halip, ang pinakamabisang sandata natin ay ang panalangin sa ating Panginoon. Kaya, huwag ganon! Okay, yan. Ito, Daddy, no? Marami rin ngayon sa panahon natin yung ganito. Paranoid, overthinking, abans mag-isip. Right. Kaya nagkakaroon ng anxiety. Nagkakaroon na agad ng mga conclusion sa mga bagay-bagay. No? Kaya dapat hindi po tayo paranoid. No po? Let us not overthink. Let us not be advanced in thinking. No, again, we cannot control, we cannot tell the future, but we know who holds our future. Oo, minsan napaparanoid, no? Okay. Lalo na ngayon may COVID, no? Right. Kapag ka nakasakay sa isang bus, o sa isang jeep, o sa taxi, napaupo ka lang ng konti. Nasa mid lang, Daddy. Oo, nasa mid ka. Eh, yung mga tao, lahat sabay-sabay nalilingon sa'yo, parang nakakahiya, no? Kaya yung isang tao ngayon, kapag ka inuubo, kahit na wala namang COVID, pigil na pigil umubo. Kasi nga, masyadong napaparanoid ang mga tao ngayon. Sa balita mo, especially, araw-araw wala nang isinasampal sa mukha natin, kundi yung mataas na pagtaas ng resulta ng sakit na COVID. Ang pinakamasaya pa nun, Daddy, kung kailan maraming na-vaccine, saka tumataas ang COVID. Oo, no. So, wag ho tayong mapaparanoid. Yes. Ano mang bagay na pangit na nangyayari sa sanlibutan, ay kayang-kayang mapawala ng bisa sa pangalan ni Jesus at sa dugo at dugo ng kapangyarihan ng kanyang banal na dugo. So kaya wag po tayong matatakot anumang sitwasyon, magtiwala lang tayo sa Panginoon at panghawakan ng salita ng Diyos at sigurado ko hindi kayo mapaparanoid. Kaya wag ganoon! Gising! Si Dan! Ano ka ba? Expert ako dyan. Mag-iyak-iyakan ka. Hindi ako mapaiyak. Anong gagawin ko? Makinig ka ng music? Pakinggan mo to. Nakakaiyak nga! Oh my God! Judge can't get me! Ano ga? Ba't ang iingay nyo dyan? Anong nangyari sa inyo? Tsaka ano yung nasa kamay nyo? May laslas kayo? Wala to! Pinagdadaanan lang! Kapatid, attention seeker ka din ba? Kaya... Wag ganon! Eto, David. Yes. Isa sa problema ng mga kabataan ngayon is being attention seeker. Totoo. Most especially, yung mga kulang sa pansin. Kulang sa pansin sa kanyang pamilya, kulang pa sa pansin sa kanyang kaibigan, kulang sa pansin sa kanyang mga ginagawa. Nako, gagawa at gagawa ng paraan para lang mapansin. Kagaya nito na panood natin, di ba? Para lang mapansin, iyak-iyak. Yung iba naman, para lang mapansin, bubugalawak ng tawa ng pagkalakas-lakas. Siyempre, everybody's looking to her or to him, no? Kaya, wag tayong ganon. Ano, alam nyo, hindi natin kailangan magpapansin. Yes. Gusto nyo mapansin? Sundin nyo lang ang utos ng Panginoon, gawin nyo lang ang mga dapat gawin ayon sa salita ng Diyos, at magliliwanag ang kaningningan ng kaluwalhatian ng Diyos sa inyong buhay. Sigurado ko, mapapansin kayo. Yes, ano pang sasabihin ko, Daddy? Kaya wag na tayong wag ganun. Kaya, wag ganun! Gising! Sa aklat ng Biblia na anuman ang ating pangangailangan, huwag tayong mangamba dahil ang Panginoon ang magpo-provide nito para sa atin. Amen po ba? Amen! Baka gusto mong kumuha kahit installment lang, 100k isa. Misis, pinigil mo na yan. Ako ba, mas lalo kang gaganda pag suot-suot mo. Ganda nga be, parang kumayaman tignan sis. Ang ganda. Bagay gusto ang necklace mo. Galing Saudi pa yan, fresh from Saudi pa to. Salamin mo na sis. Oo, 100k ha. Hulugan ha. Few moments later. Oh, andito na pala ang mga bayaran, mga bills. Ano? 5,000? Kuryente? Di na naman siguro nila pinapatay yung aircon. Magdamag na namang nakabukas. Wi-Fi, tubig, cable, ano to? Ang dami! Napakadami naman ang bills na to. Natambakan na kami, napakamamahal pa. 10,000, 5,000. Saan ako kukuha pang bayad dito? Napaka-bless ko pa naman ng Sunday dahil ako nag-share ng about sa exhortation sa sites. Tapos ganito yung mararanasan ko. Mararamdaman ko ngayon. Ba naman yan? Rita, aburida ka na naman. Asan na yung 5,000 pang maintenance ng sasakyan? 5,000? Tingin mo saan nakukuha na napakadami na nga ng bayaran? Dadagdag ka ba? Kailangan niya ng sasakyan. Monthly yun. Eh di gumawa ka ng paraan para mayroon ka pa sa sasakyan mo. O bakit yung bracelet? Bago na naman yan ah. Anong pakailan mo dito sa akin to? Eh kung binigay mo na lang sa akin yan, o diba? Bahala ka sa bumig... O ano, kamusta na? Makakabayad ka na? Yun nga, kasi diba ang dami nga namin bills, ang dami namin bayaran. Itong bulso ko wala pang pang-diaper, wala pang pang-gatas. Kaya naisip ko rin sana na ibalik ko na lang yung bracelet. Tapos pwede ba magutang ako sa'yo? Alam mo sis, huwag kang mag-alala. Sabi nga diba sa nung nag-exhort ka na huwag mga babagkos ay ipanalangin ng merong pasasalamat. Kaya mababayaran mo rin lahat ng mga utang mo. Mababayaran mo rin sa tulong ng ating Panginoon. Salamat sis. Kagaya ka rin ba ni Rita Aburida na nananakaw ng pag-aalala ang kanyang oras at peace of mind? Huwag ganon! Oh, ano masasabi mo dyan? Ito, maraming nakaka-relate na ganito, Daddy, no? Ang galing mang encourage, pero maraming may sakit. Lalo na mga nanay po natin at mga magulang natin. Pag dumating na yung mga bills at may sakit na laparitis, laparitis. Lapera. Lapera. Worry na, aburido na, mainit na ulo, Armalite na. Kaya yung mga anak, kailangan nang ipagamot ang mga magulang sa therapist. Oo. Actually, hindi daw pandemic ang kinatatakutan ngayon. Yes. Kundi yung pagdating ni Judith. No, si Judith. Si Judith, huwag kang darating kapag wala pang laparitis pang kalalagayan. Judith na natin. Babayaran ba? Yes. O, Oh, so again, ngayon, maraming nagwo-worry po pag dumarating yung bills. Again, sabi po ng salita ng Diyos na, Daddy, seek ye first, all things shall be added unto us. Bago pa po tayo ilagay ng Diyos sa mga ganitong pagkakataon, God has already provided everything we need if we seek Him first. You know what? In my own personal experience po, sa lahat ng mga nanonood ng GK Live, most of the time, mai-experience nyo ang kapangyarihan ng Diyos, ang provision ng Panginoon sa mga time na hindi nyo alam kung saan kayo kukuha ng pera. Sabi nga, to be able for you to experience victory, you need to fight for the battle. Yes. Kailangan mong lumaban sa isang labanan para sabihing nanalo ka. That's right. At para sabihing nanalo ka sa iyong mga worry, kailangan mong dumanas ng mga problema para mapagtagumpayan mo ito. Amen. At most of the time ho, in my own experience, doon sa wala, doon mo makikita ang pagkilos ng kamay ng Diyos kung paano siya magpo-provide ng ating mga pangailangan. Subok na po ang Panginoon. Yes. Because sabi ng Word of God, for my God shall supply all my needs according to His riches and glory, Christ Jesus, according to Philippians chapter 4, verse 19. Kaya, huwag ganun! Gising! Okay, class. Good morning. Please turn on your camera so that I can recognize you all. Turn on pa ng camera. Ma'am, excuse me po, ma'am. Yes, yes, Ed. Okay lang po ba, ma'am, kung hindi po ako magbukas po ng camera? Kasi po, ma'am, naglalag po. Baka hindi ko rin po maintindihan po yung discuss po ninyo. Kung okay lang naman po, ma'am. Okay lang naman. Pero next time, mag-turn on ka na ng camera. Kasi yun yung number one rule natin sa klase. Sige po, ma'am. Maraming salamat po. Okay. A few moments later. Ano ba naman tong teacher na to? Napaka walang gana magturo. Maglalaro na nga lang ako ng ML. Diba yun? Okay, class, please submit your activity in our GC so that I can check it na. Okay. Ma'am, excuse me po, ma'am. Yes? Sorry po, ma'am. Hindi ko po nagawa po, ma'am, yung activities po natin ngayon kasi po may ginawa rin po kasi ako sa ibang subject po na activities. Medyo subject rin naman po. Bakit hindi mo nagawa? Eh, sinend ko na yun kanina sa GC natin. Hindi ko po kasi, ma'am, na... Sin po, ma'am, may ginawa rin po kasi akong activities po kanina sa ibang subject po. Ano bang pinagagawa mo? Online ka naman kanina. Bakit ba hindi to major subject? Okay lang na hindi gumawa? Sorry po, ma'am. Sorry po. Oh, no! Ano ba yan? Nakakainis naman tong teacher na to. Makapagpalit nga ng profile picture sa Facebook. I-hashtag ko dito sobrang stress na student. Send help, hashtag. Ay, naku. Hoy Ed, kamusta pala yung online class? Ito po, te, sobrang nakaka-stress kasi yung mga teacher namin, feeling lahat, kala mo mga major subject, kung makapag-project, talagang wagas. Walang pakundangan. Yan ba yung dinadrama-drama mo sa Facebook? Sa online class ba yan? Narinig ko yung usapan niya ng teacher mo, ha? Know your priorities. Hindi nag-online class ka tapos nag-ML ka? Sabi nga sa salita ng Diyos, pinapahamak ng mangmang ang kanyang sarili, tapos kay Yahweh isinisisi. Kaya dapat maging responsable ka, huwag kang gumawa ng bagay na kapapahamak mo. Kaya, gising! Oh, eto. Yan, Daddy. Ano masasabi mo dyan? Ako kanina. Ano, alam mo, may mga tao na napaka-sensitive. Sa mga ilang bagay lang, Daddy. No? Oo. Well, iba-iba. May taong sensitive ang kanyang puso pagdating sa emosyon. Meron na mga pagdating sa mga bagay-bagay na nangyayari sa buhay, no? At iba-iba yan eh. Pero yung sitwasyon na napanood natin, do, kala mo, ang galing-galing mag-aral. Kala mo, seryosong-seryoso sa pag-aaral. Daming ginagawa. Kala mo, ang daming ginagawa. Diba? Hindi matapos-tapos. Magsisimula ng alas 7. Alas 11 ng gabi. Hindi pa rin tapos ng gawain. No? May continuation pa kinabukasan. No? Naalala lang po kami. Huwag ganun. Naalala lang po kami. No, kagaya naman nito na panood natin. True to life kasi minsan dati. Istorya po natin na halos nangyayari po talaga sa buhay. No? May mga tao talagang ganyan, daddy. No? Akala mo nag-aaral. Pagka sinita mo, dun sa mga maling ginagawa, akala mo kung sinong... Siya pa galit. Kung sinong-sino pa yung parang... Well, that's what we call defense mechanism. Kasi para wag mapagalitan, uunahan niya na ng galit. Uunahan niya na. Eh, kaso yung mga magulang, alam na yung mga technique ng mga anak eh, no? Kasi pinagdaanan na rin niya ng mga magulang. Yung mga ganyan mga pangyayari. No? So, sa mga kabataan ngayon, especially yung mga kabataan ngayon, sa ating mga pag-aaral, magseryoso tayo. Yes. Even it's online or virtual na tinatawag. Ano? Maging makatotohanan tayo, gawin natin yung dapat nating gawin, ayusin natin yung dapat nating ayusin, lalo't kung ikaw ay Kristiyano. Dapat makikita sa iyo ang pagiging totoong Kristiyano. Ito man ay virtual o face-to-face. Yes. Nakikita ka man o hindi. Kasi dito, pwedeng mandaya sa exam eh. Kasi pwedeng patayin yung lumipat sa ibang widget. Yung pinakang screen. Pwedeng i-block kasi nga nagsasagot siya ng test. No? Pero, yung honesty na lang dito eh. Yung honesty, as a Christian, we need to stand for what is right. Gawin natin yung tama. Huwag tayong madala sa anumang sitwasyon para tayo ay gumawa ng mali, para hindi tayo makaramdam ng anumang pagkabagot, pagka-depress, stress, at anxiety. Yes, amen. Kaya, huwag nga gumawa ka. Gising! Alright, so much for this night. So tonight po, naniniwala po ako maraming palalayain ang Panginoon. Maraming ihihil ang Panginoon sa bawat nanonood ngayon. Hindi lamang sa mga nanonood ngayon, maging sa mga makakapanood po nito. If you are in this situation, I believe God has a purpose kung bakit ka po nandito. Sabi po na Psalm 34 verse 18, "The Lord is near to the brokenhearted and save those who are crushed in spirit." Again, depression, anxiety, and worry, hindi po natin aalisin yan dahil totoo yan. And God sometimes allows those things. Bakit? Para po ito mapatunayan na tayo po ay tao at kailangan natin ang Diyos. Because ang tao ay merong sukdulan. Sa mga moment na nararamdaman mo, walang-wala ka na depressed ka na, kapatid, this is the moment, ito yung pagbubukas at pagnanais ng Panginoon na makita mo na merong Diyos na nagmamahal sa iyong lubos. Hindi ka nag-iisa sa mundong ibabaw na to. Di ka nag-iisa sa nararanasan mo ngayon. Maaring pakiramdam mo, iniwan ka ng mga mahal mo sa buhay. Maaring pakiramdam mo, wala ka ng kakampi sa mundong ibabaw. Pero I'll tell you the truth. Again, kung paano tayo naniniwala sa sitwasyong to, paniwalaan din natin ang katotohanan na merong iisang Diyos na kayang magligtas sa atin sa anumang panahon at sa anumang sitwasyon. To God be the glory po. Yes. Lagi po nating tatandaan that God will never leave us nor forsake us. Yun po ang pangako ng Panginoon sa bawat buhay ng bawat isa sa atin. Anuman ang problema, pagsubok, kabigatan, katigatigan na ating mararanasan at dadaanan sa pang-araw-araw nating pamumuhay. Lagi po nating tatandaan, God will never leave you nor forsake you. Yes. Sabi yan ng Hebrews chapter 13 verse 5. Hindi niya tayo iiwanan ni pababayaan man. Ano ang sitwasyon mo ngayon? Ikaw ba ay may kagulumihanan? Ikaw ba ay may malaking problema? Ikaw ba ay nasa mabigat na sitwasyon ng buhay, o maaaring namatayan ka, maaaring ikaw ay may matinding karamdaman ngayon? Tandaan mo ito, kapatid. Anumang sitwasyon na meron ka, ang pangako ng Panginoon, hindi niya tayo iiwan, ni pababayaan man. At sa mga pagkakataon na tayo'y nanlulupaypay at nanghihina, at tila baga parang nararamdaman natin na tayo'y halos babagsak na, ang kamay ng Diyos ay handang umabot para tayo ay itaas at patuloy na bigyan ng kalakasan ng ating Panginoong Jesucristo. Isaiah 41 verse 10 says, "Huwag kang matakot sapagkat ako'y sumasayo. Huwag kang manlupaypay sapagkat ako ang iyong Diyos. Oo, tutulungan kita at ililigtas. Hahawakan kita ng kanang kamay ng aking katuwiran." Yes. Anuman ang sitwasyon mo ngayong gabing ito, huwag kang matakot. Hawak ng Diyos ang buhay mo. Anuman ang problema mo ngayong gabing ito, huwag kang matakot. May katugunan at may solusyon lagi sa ating Panginoong Diyos. Kaya sa gabi pong ito, huwag tayong matatakot anuman ang sitwasyon at kalalagayan natin. Hawak ng Diyos ang buhay natin at hindi niya tayo iiwan ni pababayaan man. Amen. Tayo po'y sumandaling manalangin. Minamahal namin Diyos, Ama makapangyarihan sa lahat. Nakikita mo po sa gabing ito ang mga sitwasyon ng bawat isa. Lord, I feel in my spirit that there are people right now watching in this program that they are experiencing depression. Lord, right now in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth, abutin mo sila ng iyong mapagpalang kamay at mula sa kanilang pagiging depressed, sa pangalan ni Jesus ay akin pong sinasaway ang espiritu ng depression sa inyong buhay in Jesus Christ's name. And Lord, in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth, we are declaring the power of the living God, the peace of God be upon you right now in Jesus Christ's name. And Lord, sino man ang mga may problema sa oras sa ito, Panginoon, dalangin po namin, I just feel in my spirit, there are people right now na parang gusto mo nang bumitiw, parang gusto mo nang bumigay. But God is talking to you right now. God is touching your life right now. God is touching your heart right now. In the name of Jesus Christ of Nazareth, God is strengthening you. God is giving you peace right now. In Jesus Christ's name. In the name of Jesus Christ of Nazareth. Lord, ang dalangin ko, Panginoon, sino man ang nangailangan ng kalakasan sa gabing ito, Lord, I declare strength in Jesus Christ's name. Sino man ang nangailangan ng kapayapaan, I declare peace in Jesus Christ's name. At sino man ang nangailangan ng kagalingan, I declare healing in Jesus Christ's name. And Lord, in the name of Jesus Christ of Nazareth, hawak mo ang buhay namin, hindi kami matatakot at hindi kami matitinag sapagkat ikaw ang aming tagumpay. Amen. Sa pang-araw-araw naming pamumuhay. Salamat po, Panginoon, sa iyo pang papuri pa sa salamat at pagdakila sa pangalan ni Jesus. Amen and amen and amen and amen. Praise God. So Daddy, before po, habang nagpipray si Daddy, no, in Jesus' name, sa mga makakapanood po nito, we break the spirit of suicidal. Yes. Only the spirit. No po, God loves you so much. Kung sino man po maabot nito, kasi kadalasan sa while Daddy is praying, mapapakinggan mo pa lang ito, pagpasok mo dito, dadaling ka ng Panginoon through this. God loves you so much, and I'll tell you, tonight, I believe that God is breaking the spirit of suicidal. Yes, amen? Yes. The spirit of peace is in your heart right now. God is touching you, yes, at this very moment of your life. Yes, alright. So ngayong gabi po, you're blessed. Continue to send us stars tonight. And again, please keep sharing, comment, na po, react to our episode for tonight so that mas marami pa pong maaabot ang ating episode ngayong gabi. But tonight, na po, tayo po ay magpapasalamat sa mga nag-send ng stars. But I think, Daddy, not to everyone who can watch in replay po, kung pwede pa po, and you can still send stars. Kasi I think what we need for tonight is 2,900. 2,900 na lang po. But tonight, ito po yung nakakuha nating stars. But let's thank first muna po ang ating mga nagbigay ng stars. Unang-una po, kay Miss Cadeline Agaw, who gives us 50 stars. At si Joa Santa Ana, 50 stars. Grace Mendez, 50 stars. Jonalyn Dalino, 35 stars. Shane Bakiring, 150 stars. Mayan Abenahar, 50 stars. Marge Rosales, 55 stars. Patricia Zabala, 300 stars. Whoa. Raymond Pajikulay, 25 stars. Alpha Maiting, 200 stars. Angie McCartney, 20 stars. Lizelle Maribalutol, 50 stars. Lisa Tudok, 150 stars. Atinais, 50 stars. Jihani Echo, 100 stars. Roger Rosales, 50 stars. Bernice Mendez, 35 stars. Biaya, 50 stars. And Barshal Gomera, 100 stars. So a total of 1,760 stars meron po tayo. Again, we need more 1,200 kasi hanggang ngayong gabi na lang po ito. So yes. We encourage you to send more stars because to be able for us to get the $200 bonus is we need more 1,200. 1,240 stars. 1,240 stars. To be exact. Ang kailangan pa po natin. Kaya you can send more for us to get the bonus $200, yeah. No? So it's a big help po yan if you can send stars pa rin po. But for those people who send stars tonight, we appreciate you. Maliit man to, malaki man po ito. When we gather it together, when we collaborate together, nag-collab po ito, itong mga stars natin, and it will be a big help to the ministry na meron po ang Gising Kabataan. Alright? Yes, kaya lagi nyo pong tatandaan tuwing Martes, alas 7 ng gabi, kami pong mag-ama ang lagi nyo makakasama. Ako po si Pastor Basilio Febrer at Kuya Aris. Ang lagi nyo makakasama dito lang sa Gising Kabataan Live! Sa buhay ay huwag na sayang iba. Limutin ang droga, laksugan, sigarilyo, pagkat pinakabubuli.